Programang ito ay rated SPG. Maaaring may mga pabebeng tema, lingwahe, kakiligan na hindi angkop sa mga salbahe at hater ng duwanta. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan para sa mga pakialamerang manonood. Yeah! Joke lang. Yes, my wife is pabebe. Mag-move on na kayo. Mabuhay Pilipinas! Nandito kami ni Shanta ngayon sa bahay namin dito sa Manila. Ngayon po, itong episode na to ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ang kailangan po. Una sa lahat, salamat sa lahat ng nanonood sa mga video namin ni Shanta. Salamat sa lahat ng comment, ng magandang comment. Salamat din sa mga nag-comment ng hindi maganda. Nagpapasalamat po kami kasi dahil sa mga hate comments na to, gumawa kami ng video. Alright, you ready, Shanta? Let's read some hate comments, bebe. I don't like reading them. Sige na. Isip bata si ate, di nakakatawa, I dislike. Sakit sa tenga yung boses ng babae, pa-cute naman masyado. Pabebe, ayosin mo salita mo. Yung normal, wag mong ipitin. Ipitin, anong gagawin ko? What the F, Shanta? Was so joke lang. Shanta was so ignorant when it comes to talk. Oh my gosh. You are so ignorant when it comes to English. She didn't notice that she's become Arg. Stop acting like a baby when you talk. It's not gonna help. No offense, super pabebe at maarte si girl. Diyos ko. Pero ang sweet nila, in fairness, si guy, kitang-kita in love siya kay girl. Girl, bawas-bawasan din ang pagiging pabebe. Pabebe! Halata kasi na fake fake ka daw, baby. Peke ka daw. Kasi kilala niya ako. Ganon din talaga siya off camera. Sa lahat ng oras pabebe siya. Ay, oo. Lahat ng oras talaga pabebe ako. Common sense. Medyo ayusin niya lang yung the way ng pagsasalita niya. Alam mo naman tayong mga Filipino ayaw natin ng pabebe or OA. Overachiever. Ayaw natin ng overachiever. Akala ko over-attractive. Mas maganda at cute kung natural lang. But I still like you both. Aside sa mga nagbabash sa'yo, may mga nagdi-defend din sa'yo. Oo, talaga. Oo, basahin mo. Naku, wag nyo nang bigyan ng time yung mga... Pero salamat sa nagde-defend. Haters, give these two couple a break, will ya? FYI, here in the Philippines, it's just common that we have girls or females who are pabebe. It's normal. Kahit nga sa Korea or Japan, may mga pabebe din eh. Di ba? Korean, parang Di ba? Laging pabebe. Lalo niyo yung babae sa Goblin, di ba? Hindi siya pabebe. Pabebe yun. Hindi siya pabebe. Ano ka ba? Sarangya. Hindi siya pabebe. 사랑해요. Sa lahat ng po ng video nyo, ito ang pinaka-favorite ko kasi po hindi ka pabebe dito. Lahat ng bashers nagbabash sa'yo. Kasi pabebe ka, bebe. Kasi I'm the life of the party. Yeah. Yeah! I have a hater now. I don't know why, but lily white people who speak Tagalog fluently creep me out. Si BJ may hater. Si VJ may hater. Ay, BJ may hater ka. Si VJ ang bayaw ko. Bayaw kong Pilipino. Kasi matanda na po ang asawa ko kung sino po ang single dyan. Add me on Facebook. Yabang ng Pilipinong lalaki sa 138. Di naman kagwapuhan at sobrang itim naman at sobrang baboy. VJ, oh my gosh. Napaka-racist. Suntukin mo na. Doon sa amin sa Australia, mas gwapo ang Pilipino na mas maitim kaysa sa Pilipino na mas maputi. Kung napanood nyo yung video na kung saan nag-react ang mga kapatid kong babae sa mga Pilipino na celebrity, ayaw nila kasi sobrang maputi. Mas gusto nila maitim na Pilipino sa Australia. Kaya lagi silang nagpapatan sa araw, nagpapataning, di ba? Gusto kasi ng mga Australian magiging maitim. Binabash siya dahil sa physical appearance niya. Hindi Grabe, naman no? siya pangit. Oo nga eh. Ako, binabash ako dahil sa boses ko. The national language is actually called Filipino, not Tagalog. My family is Filipino, so you can also go to the embassy website. Tagalog is a language of its own, and it's also an ethnic group. Okay, so tama it's naman. not Tagalog, so I can't say I speak Tagalog. I have to say I speak Filipino, no? Yeah. Kasi tama din naman siya. Tama ka. Okay lang. Dude, no one speaks Filipino, we speak Tagalog or whatever dialect we have. The word Filipino is referred to the people of the Philippines.
Ano ba? Tagalog or Filipino? Hindi, kasi Yung iba nagsasabi na Filipino. So ano ba? Filipino. Sinong tama? Filipino is Paano mo nalaman na tama ang kasi Filipino? yun sinabi sa amin sa school dati. Keep those white guys coming, Filipinas. You girls are doing a great job. I smell money in the air for myself, taken straight out of the white man's pockets. Yun nga lang, wala akong pera. Love mo ba ako dahil lang sa pera ko, bebe? Oo, joke. Kuya. Oo, kasi may pera ka. Kunwari may pera ako. She's not sweet. I feel like she's a gold digger. She only married me for my money, bebe. Babae ba yan? My imaginary money. Alam mo, kung gold digger ako, hindi na sana ako nag-masters, di ba? Hindi kasi yung mga tao, ano lang, kasi baka may pinagdadaanan sila, nainis sila sa boss nila, tapos pinagalitan sila ng mami nila, kaya Siguro. burrito sila, kaya nung nakita nila yung video, lahat na lang, dislike. That's a bad sign. She is slapping you when you propose. Keep your eyes open. She may turn into a mean person that likes to hit you. Pag kinikilig ako, anong ginagawa ko, bebe? I'll do it! After that, they will live happily in Australia until she finds better than that innocent guy. Hope everything will be alright. We're not gonna live in Australia, we're gonna live in the Philippines, so... White guy, Asian girl. How come no white girl, Asian guys? That's like looking for a snowman, lol. Well, PJ! yeah, my sister, she's a white girl and her husband is a Filipino guy. Ang swerte mo, BJ, ah. These are the weirdest people on YouTube. I cannot watch it. Bye. She's always commenting Bye. I don't like to watch their videos. She acting like a kid. Akala ko hindi mo na kami panoorin. I know, she has a comment on my video. Some people are just obsessed with hating us. How much do I have to pay the father to marry a girl like that? Hindi ba? Salamat po sa lahat ng haters namin. Salamat sa pagdagdag ng views. Well, this was a funny video, baby. How many haters did I have and how many haters did you have? Okay lang yan kasi sa lahat ng fairy tales, may troll. Alam niyo, Shanta and I read every single comment that goes on our YouTube video. Every single one, whether it's a hate comment or a good comment. So, Ako hindi ko kayang basahin lahat. Ang dami kayang comments mo. Sa YouTube ko, kaya kong magbasa. may YouTube channel din si Shanta. So, Kaya kung gusto nyong mang-bash, doon na lang kayo sa channel ko. Huwag sa channel niya. Kasi nandun naman ako sa channel ko. Okay, Ayun. see you there! it's true. My asawa is pabebe. In English, that means acts like a baby. Right? That's what I liked about her. She wasn't afraid to be herself. She wasn't afraid to be pabebe. I have a friend in Australia who watches our YouTube videos. He hadn't met Shanta before, and then he thought Shanta was pabebe until he met her in person, and then he realized, well, that's just how she is. That's just her personality. Pero wait lang. Is being pabebe a bad thing? No, it's not. I don't understand why they're so nagagalit. Kahit panoorin niyo ang lahat ng video namin, hindi niyo pa rin makikilala si Shanta ng totoo. Shanta kasi ganun lang talaga siya. I've seen her when she's angry. I don't put her on the camera when she's super angry. We only do YouTube videos when Shanta's happy. And when Shanta's happy, it looks like she's being pabebe. But that's just how she is kung masaya siya. Nakita nyo na ba kung magalit ng nagwawaray? Gusto nyo bang makita? Thank you everybody for watching and thank you for your support to Duwanta. Abangan niyo po ang mga susunod na video namin na magaganda. Magaganda talaga. Maraming salamat po. Bye-bye. Shine like a Good. star. Shine like a star.